So yun nga kabatak, no? Ang ganda din naman ng box niya, meron pa siyang foam. So ito po yung item. What's up? Kamusta mga kabatak? Welcome back na naman po dito sa ating munting channel na Anli Batak, no? At sa vlog nga na po ito ay tayo mag-unboxing po ng self-bearing pedal po, all slick from Shopee, no? So titignan natin kung self-bearing ba to, kung maganda ba to. So let's go! So yun ang mag-unboxing na punta tayo, no? So yun nga pala mga kabatak, nilalagay ko lang po sa description yung link nitong product. So tara, buksan na natin. Unboxing tayo ngayon. Patingnan naman ang ating order mga kabatak, ha? Woo! Woo! Yes! So yun nga po mga kabatak, no? Ang tatak niya ay BSTO. So, all stick po siya mga kabatak, self-bearing daw. So tara, tignan natin kung self-bearing nga ba to. So yun nga po nga yung okay lang. So yan po yung laman niya. Kita nyo ba mga kabatak? All stick po. So yun nga mga kabatak, no? Ang ganda din naman ng box niya, meron pa siyang foam. So ito po yung item. All stick po ang tatak, no? So maliit po siya. Ang sukat po nito ay 4.1 inches mga kabatak, no? At self-bearing na rin po siya. So dito na lang nyo po siya ilalak. So ganyan lang po siya kalaki mga kabatak. At mayroon po siyang tatlong tusok-tusok, basta yun na yun. Diba, ito po yung right, tsaka ito po yung left mga kabatak. All stick po from Shopee, no? So yun mga kabatak, no, hindi ko po siya maididikit sa bike, no, kasi yung bike po natin is ninakaw po kahapon, December 24. Kasi ninakaw po no kahapon, May 24 po, no? So ito, dumating po yung order natin from Shopee, no? Dumating, tapos kahapon dumating din from speedometer sa isang battery kits po, no, na all stick din, no. Yun binuksan ko na po, no. Yun titestingin na lang po natin pag may nabili na po tayo na bagong bike mga kabatak. Tsaka din natin ito itidikit. So titestingin natin kung maganda pa to, kung stock ba sa pa o hindi, kung matibay ba talaga o self-bearing, no. Yung pagkaka all stick itong pedal para talaga siyang original, no? Hindi siya yung basta-basta mababangpas, no? So yun yung maganda dito mga kabatak. So yun mga kabatak, no? Pag nagustuhan nyo itong vlog nito ay don't forget to subscribe my YouTube channel na Anli Batak, no? Namimigay po tayo ng sticker, no? From Anli Batak at ng mga blinker ng mga ilaw, no? So thank you for watching. Peace out.